Ang mga kailangan natin sa paggawa ng shrimp with egg ay syempre yung shrimp, we have oil, we have salt, egg beaten, spring onions, garlic, pepper, and Italian herbs. Yung pepper at saka yung Italian herbs, depende sa inyo kung gusto nyong lagyan or hindi. Okay? At depende rin sa inyo kung lagyan nyo ng spring onions. Okay? So, yan lang guys ang ating mga ingredients. At saka yung egg. Kailangan i-beat natin yung egg. Okay? So, at saka lagyan natin ng salt yung egg. So, without further ado, let's get started. So, unang gawin natin, i-open natin ang stove. Tapos, painitin natin ng pan. And then, pag mainit na siya, lagyan natin ng cooking oil. At pagkatapos, pag nalagay na natin ang oil, lagyan natin ng sunod na yan is garlic. Okay? Pero kailangan mainit ang pan pag nalagay mo yung oil. And then, saka mo nalagay ang garlic. Ayan. Pag mainit ng oil natin, lagyan na natin ng garlic. Okay? Make sure ang garlic ay brownish in color. And then, lagyan mo na ng shrimp. Ganyan lang ka-simple. Kailangan ang shrimp, yung pinapakita ko na yan, kailangan sa likod ng shrimp, linisan nyo. Okay? I-pull nyo lang yung black na kulay na which is parang dumi ng shrimp. Okay? Tusukin nyo ng toothpick and then sabay hila. Tapos, mahihila lang siya lahat. It's very soft lang siya. Ganyan ang maglinis ng shrimp. Okay? So, ito na guys. Brown na yung garlic natin. Hindi pwede masunog yung garlic natin kasi mga moy. Lagay na natin ang yan, yung shrimp. Okay? Simple as that. And then, stir well. Okay? So, ang next natin na gagawin ay lagyan natin ng mga condiments. Okay? Okay, lagyan na natin ng salt. At saka i-mix para ma-absorb yung taste niya. So, yan na. Nag-iba na ang kulay. Diba? Parang ano na siya. Lagyan natin ng sugar. Okay? Konti lang ang sugar na ilagay. And then, mix it well. Okay? Para ma-absorb sa shrimp yung sugar. And then yung pepper, optional. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ng pepper or hindi. Okay? Pero kami nilagyan namin. Okay? Ang next ay lagyan natin ng Italian herbs. Okay? Para may amoy siya at mabango. So, ito na guys. Ang itsura niya. Set aside. And then, sa isang pan, preheat. Yan. Lagyan mo ulit ng oil kasi magluluto tayo ng egg. At saka doon natin ilagay ang nalutong shrimp. Ganyan lang ka-simple. It's a Chinese style dito sa amo ko. Nilagyan ko ng maraming oil kasi marami yung egg na lulutuin ko para hindi siya didikit. Okay? So, yun na. Spread natin yung oil. Kasi ang next na yan,
lalagyan natin ng pinaka-highlight sa lahat. Yung may kulay yellow. Okay. Beat the egg well. And then, next na yan, ilagay natin sa mainit na oil. Bago mo ilagay yung egg, pahinaan yung apoy para hindi masunog. Okay? So, ito na, ilagay na natin ang egg. Yan, circle. May butas pa. So, ilagay ang shrimp na luto na. Okay? And then, lagyan ng chong. At saka, i-flip nyo lang. Pwede na rin huwag nyo siyang i-flip agad. Pero sa akin, i-flip ko siya. Yan. Kung gusto nyo talaga circle, okay lang. Huwag nyo siyang i-flip agad-agad, okay? Pero sa akin, ayaw nilang naka-circle. Kaya i-mix daw, okay? So, yan ang ginawa ko. Slowly but surely, lagyan natin ulit ng chong. Bago natin makalimutan, kailangan yung egg may salt yan, okay? Para may lasa siya. Kasi pag walang salt, walang lasa yung egg, okay? Yun lang guys, ang tutorial natin for cooking for today. Wait for a few seconds and then pwede nyo nang tanggalin sa pan or sa apoy para hindi siya ma-overcook, kasi ang egg hindi siya pwedeng ma-overcook, hindi siya masarap, okay? Kailangan nasa medium fire lang siya pag nagluluto kayo, kasi pag malaki ang apoy, syempre totally magiging black siya agad-agad yung egg. Yung tips ko pala guys, pag nagluto ng egg, kailangan low fire lang siya, okay? Or medium. Pag bago siya maluto na, kailangan naka-low lang siya, okay? So that's it for today's guys. If you like this video, you can like, subscribe, and comments down below. You can click the bell icon for you to get notified. You can click the bell icon for you to get notified. Thank you guys for watching. Always remember, always wear a smile on your face. See you guys on my next videos. Bye bye.